Yan. Huwag kang magbisaya kasi Tagalog ako. Ba't ito yung TV? Nilagay ni Papa dyan. Pakibalik na lang. Ang bigat, guys. Hey guys, what's up? Panibang araw, panibagong vlog naman guys. So ngayon guys, may gagawin tayong content guys. Ang content na yun is, samahan nyo ako guys kung saan ako papunta kasi pupunta kami sa malapit na sa amin, Doña Pilar. Tapos pupunta kami doon at may titignan kami bahay kasi may magpapaayos ng bahay at gusto nilang magpalagay ng tiles at saka gusto nilang magkaroon ng cabinet. So tignan namin guys kung magkano ba ang halaga doon, paano ba ang materials, ano ba ang gusto. So ngayon guys, maliligo ako tapos syempre kain, tapos linis, tapos damit. At pagkatapos guys, punta tayo doon sa Doña Pilar guys. Titignan namin ang bahay guys. Hey guys, what's up? So ngayon, magluluto muna tayo ng itlog. Kasama ko si EJ, ang aking cameraman. So yan si EJ. So ngayon, magluluto muna tayo ng itlog guys. So guys, 3 itlog para mabusog. So ngayon guys, magsasayang muna tayo ng kanin at saka itlog. So kailangan natin magpa-apoy. Wow. So dito tayo magluluto guys. Dito marunong ng kamera ba? Linis tayo ng karahay guys. Si AJ hindi marunong magkamera. So yan guys, so maghahaling. Anong Tagalog sa haling, G? G? Mag-aapoy? Mag-aapoy. Raka. Magpaliyab ng apoy. Plastic guys, para madaling magka-apoy guys. Meanwhile, so guys, abang-abang kayo sa vlog namin guys ni Mimi guys kasi may vlog kami na sagot o lagot guys. Abang-abang nyo guys, sobrang lap trip nyo guys. Kasi ibang twist guys. So yun guys. Ito guys, ito tayo kapit ng luto guys. Yan, sarap din ito. Guys, sobrang sarap guys. Ito ang pinakamasarap sa buong mundo. Itlog ni EJ. Gago! Oh yeah. So guys, may kanin pala guys. Kain lang tayo. Let's go. Meanwhile, Hey guys, what's up? So, hindi natuloy kami sa Pampanga guys at dumidiretso ako ila Mimi. At ngayon, nandito ako ila Mimi guys sa bahay nila. Me! Ito, kumang ka. Uy! Uy, wala ka belum bato ko? Katawali ka lagi. Nasaktan ko. Naman siya. Magtagalog ka kay... Huwag kang magbisaya kasi Tagalog ako. Pupunta sana ako ilapan. Lamia kasi may bahay. Kain ka na? Sobrang init. Naantok pa ata ka. Galing, may bahay kami tinitignan tapos hindi natuloy kasi daw wala silang budget. Dumidiretso lang ako dito para bisitahin ka. Matagal na tayo hindi nag-vlog. May kuhan pala tayo, may vlog tayo. Sana magawa natin bukas or sunod na araw. Kasi gusto ko sagot o lagot ang ating challenge. Ba't hindi ka nagsasalita? Hindi ka ba marunong mag-Tagalog?
Yan to. Ginising mo kasi ako. Ha? Anong ginisi? Ginising ang bingi mo. Ah, ginisi? Ginising. Ginising kita? Puyat kasi ako gabi. Sobrang init, Bi. Nangingitim na ako, Bi. Kain ka na? Tara, kain ta. Tara. Bakit? By the way guys, share ko lang. Bago lang sila nakalipat ng bahay guys kasi sila ay nakahanap na ng rentahan guys kasi naghanap ako ng bahay na marintahan nila at wala akong mahanap at ang kanyang papa nakahanap dito sa Empress Vista Verde guys. So malapit lang sa akin kaso guys init lang pag lalakbay guys, init pag lalakbayin mo lang. So ito si Mimi guys tulog. So sana guys suportahan nyo ang aming next vlog guys kasi magagawa ako ng sagot o lagot para kay Mimi at para sa aming dalawa guys. Meanwhile, Ito dito ang TV. Ano, nilagayan ni Papa dyan. Bigat ito. Pakibalik na lang. Ang bigat guys. So marinis. Ba't hindi ka nalinis be? Linis ako no. So magsasayang muna tayo guys para nagkainin si Mimi at galing ako sabi hindi ako naka-vlog kasi sobrang init, nahiya ako, maraming tao guys. Hey guys, what's up? So wala tayong magawa guys. Katapos na namin kumain guys at saka siyempre maraming hugasin. So sa ngayon sa araw na ito ay siyempre magbigay naman tayo ng konting galang kay Mimi at tulungan natin siya sa gawaing bahay. Siyempre sabihin nyo napakitang tao lang ako. Oo, napakitang tao lang ako. Siyempre hugas natin ang mga pinggan guys, mga plato, kutsara, tinidor. So let's go. meanwhile, So una guys, maglagay tayo sa bowl. Lagas naman guys. Hina yung tubig. Mayat lang hina ang lagas. Kasi umaga ka pala. Mamayang gabi, lalakas yan. Lalabas? Lalakas? Lalakas ang pag-ibig ko sa'yo. Charot. Layo ka man, ikaw ay pupuntahan, hindi ka susukuan. So, katatapos na namin kumain guys, tsaka maraming hugasin, kaya ako na lang hugas kasi kikain naman ako dito la Mimi. Walang problema sa akin yan kasi si Mimi naman ang buhay ko. Salamat ako guys kasi may agas. Kanina kami nag-antay guys. Kung walang agas, wala din vlog guys. Kumusta ang mga lagay guys? Anyway, kidding aside, Gago! nakakalipat na ng bahay sila Mimi guys. Hindi na yung dating pag pumupunta ako, doon kami mag-vlog sa labas. Malaki yung pwesto O sa malaki yung pwesto Space. sa labas, space. Dito maliit lang, pero kasya naman sila matutulog. Late lang pwesto lagi. Pero masaya naman kasi wala namang ibang taong kapasok dito. Kami lang. Depende kung may dadalaw dito. Kung walang makakapasok dito guys, dadala ako dito. Kasi alam niyo na guys, talagang pinipilit ko ang sarili ko na pumunta dito kasi alam niyo na si Mimi talaga ay malungkot kapag hindi ako nakita, hindi ako kausap. Bored kasi, ako lang isa dito. Pagkasama ko niya guys, para siyang praning. Tawa na ng tawa. Siyempre, happy kasi ako sa'yo eh. May bana si Mimi guys. Lugi ako. Alam mo lugi ako? Ay, Kasi nihina akong may inuutok mo. May inuutok mo ngayon. guys. Pumunta siya dito kanina guys. Mainit kasi, kaya loading yung utak niya ngayon. Huwag tawanan guys. So kunti naman ang hugasin guys kasi kunti naman ang kumakain pag Sa umaga. umaga. Wala namang papa mo rito. Kami lang, mga kapatid ko. Sila lang 5 guys. Ang dalawa guys natutulog. Pag nandito ako guys, talagang natutulog talaga yan guys. Kasi magagalit ako pag hindi sila natutulog kasi sobrang init sa labas. Gala ng gala. Eh, wala namang mapapala. Sure.
Parang ka nahulog sa bangin. Sa'yo ako nakatingin. Oh. Nakabanat. Ano? Mahalin pa rin kita ng todo. Ah. Galing ko talaga mag-rhyme ngayon ha. Hindi, iwan na kita ngayon para marin mo. Try lang. Huwag naman ganun. Sasaktan ang aking puso't damdamin. Meanwhile, Hey guys, what's up? So tapos na tayo ng hugas guys. So sana guys nagustuhan nyo ang vlog na ito. At siyempre, wala akong ginawa dito kundi tulungan si Mimi maghugas ng pinggan gawing bahay. Yun lang man guys, simple ang buhay namin dito nila Mimi. At saka simple yung vlog lang naman. Maraming salamat sa lahat na sumuporta, sa lahat na nanonood. Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Huwag nyo kalimutan na click the notification bell para updated kayo sa mga bagong video namin. Peace!